I washed yesterday. Ayodima. Thank you. My husband is not sleeping with me. Naka-uwi siya kanina lang, bago lang. 8:30. O, diba? Ang bilis ang ano niya ngayon. Sobrang aga niya ngayon, guys. Pasensya na kayo sa akin, guys. Kasi na-busy ako whole day nga. Hindi nga ako. Dito simpa rin yung suot ko. Hindi ako maliligo, guys. Kapag ano talaga. Kapag meron ako. Kailangan ko si Tami bigyan ng pilo na bagong laba. Yung mga pilo sa ano. Hindi yung pilo na pang bed. Pilo na pang ano ba. Ito. Ito siya. Pilo pang no. Good night, love. Good night na. I have to get another water. I'll get you water. And then you're gonna pee soon again. Well, I do that anyway. It doesn't matter whether I drink water or not, so. You just, okay, I'll give you more water that you don't have to get up. Special baby man na, oy. You need haircut, special baby, oy. You need haircut, special baby, oy. There you go. Okay, careful, ha? Where's your son? In the tree out. So ngayon, nakatulog na si Dudong Tami. Gumising na naman siya kasi aalis naman patungong trabaho. So sabi ko, bumangon ako guys. Sabi ko, Dong, kailangan mo ng tulong? So ang sinabi man sa akin guys, Hoy, wag mo akong tulungan. I don't trust you to make my own sandwich. Sabi ko, bakit naman Dong? Sabi pa niya sa akin, kasi po, you don't put mayonnaise. Sabi ko, mayonnaise make the bread sagi. Sabi ko, di ba sagi? Nag-English pa ako. Pila rin pag-ingon na malata man imong paandong. Bumangon din ako mga loves kasi meron akong kailangan. Kasi kahapon meron akong mga nilalabhan at meron akong lalakarin guys. You don't like baloney. You don't like baloney. No baloney for you. So yun na nga, pinabayaan ko na si Dudong Tami kasi ito talaga yung pinakagusto niya. Banyus-banyusan ng iyang bread o mayonnaise, no? Iwan ko parang may sakit niyang paa niya. Binabanyusan man, oy. Napaisip ako mga labs dito, no? Nag-isip-isip ako dito na kung alis ito ngayon and then meron akong hihingin, sana bigyan ako. And then nakita ko ito ditong papel na kailangan niya ng ano guys, yung papel ba, Medicare. Guys, marami po sa inyong nagtatanong, 65 na po yung asawa ko. Bakit naman kayo nagtatanong o sa edad ng asawa ko? Ang dami-dami po ninyo. 65 na yan, so meron na siyang Medicare. So sabi ko, tinitignan ko itong papel sa lamesa dito. Guys, sabi ko, hala, wala lagi itong expiration. So tinanong ko si mister kung bakit naman walang expiration itong ano. Ganito pala, pag may edad ka na dito sa Amerika, kapag senior citizen ka na, day, meron ka ng mga ganito, no? There's no expiration for this? No. Really? It's expired when you expire. That works. When you die, it's expired. Temporary job. Just till I get back on my feet. Okay. Doctor. So, mababa na yung monthly niya, guys. 175 or 178 lang yung monthly bayaran niya. Coffee, quick. Get my watch. Okay, I would like sweater. Is that a Swisser? Making it easy to understand and respond immediately. And I'm gonna go shopping later. I washed yesterday. Ayodima. Thank you. That's your lunch. Laundry, love. I did laundry yesterday, oy. This is all mine. Okay, thank you. So, yun. Maganda kapag isa kang katulong at asawa at the same time. Kasi kapag meron kang lalabhan, babayaran ka, guys. So, kaya kailangan kang kumayod, no? Habang kumayod si mister, ako naman kahit kaya dito sa bahay para may pang shopping at pang padala ng pera sa Pinas. Yun lang yung katapat, guys. Pilipinas yung inuuna, no? Kahit wala na akong mabili na, kahit anong gusto kong bilhin, wala na. Napunta na lahat sa Pilipinas. Ganito kapag may afam. Mag-afam na tangtanan. Adoy, guys. Pagising ko, guys, bad news man itong sinalubong sa akin ni mister. Kakarating lang kasi niya 1 o'clock. And then, nagpahinga siya konti. And then, naligo.
and then wala siyang tulog, guys. So itong yung bad news niya, guys. So bumangon ako, guys, nagtimbak kuwas yun si Inday Mary. So inuna ko muna yung kape niya kasi talagang lalabas ako, nilabas ko dito yung sasakyan. Kasi nga ang pinakauna niyang sinabi is na disgrasya siya na ano ako. Anong klaseng disgrasya? Anong nangyari? Okay ka lang ba? Ganun. Sabi pa niya dinasmagan man daw siya ng deer. Yung usaba. So kasi yung deer kasi kapag dadasmag yan sa sasakyan mo, day, yung yung sasakyan talaga is mapipiko. Nadadaot yun daw ng sasakyan. Piko juday, guys. Pag ilang bisis na ito dito na disgrasya na side, no? So sobrang sirang-sira na talaga yan. So ang nangyari dito, guys, buti na lang, ang sabi ni Tami, buti na lang daw yung deer is hindi namatay. Nag-stop daw siya, guys. Pag stop niya, tiningnan niya doon sa mga sa paligid sa kalsada. Wala mang deer. So kaya parang okay lang ata yung deer, no? So buti na lang okay si Mister at hindi namatay yung deer kasi talagang iwan ko na lang si Batman talaga magigilty talaga ito si Tami pag may masagasaan siyang deer. Hindi man ni Tami sinagasaan. Ito kasing deer patalon-talon, guys. Kasi lalo na kapag ngayon nga time naghanap na sila ng pagkain kasi nga wala na masyadong ang grass no nag-dry out na namamatay na sila. Alam niyo ba ang pinakauna kong nasabi din sa kanya, kaya kasi umuwi ka. O di ba ayaw ko pa sa pauwiin, guys. Kasi guys, trabaho yan siya. And then pagkatapos niyan, sobrang late na, guys, makauwi. And then lalayas na naman. So nag-alala talaga ako. So sabi ko, doon ka na matulog sa kapatid mo. Guys, hindi man talaga makinig, guys. Gusto man talaga uwiin si Mary Ann dito, guys. Umuwi daw siya. Kasi nga, ayaw talaga daw niya mag-stay doon sa kapatid niya. Kung hindi daw siya uwi, doon daw siya sa sasakyan matutulog. So kaya yun, napagalitan ko tuloy. At yun, naggawa lang siya dito ng sandwich, mga darling, no, para sa trabaho niya. Kakarating lang niya 1 something. Almost 1 or 1 something. I don't know. Then naligo agad pag uwi. Relax konti and then ligo. And then alis na naman. Walang tulugan po ito, guys. Walang tulugan. Kasi bawal. Well, actually, ayaw niya matulog. So yun, ganyan niya si Dudong Tami, guys. Sabi pa niya dahil pagod daw siya, wala siyang tulog. Ayaw siya makatulog mag-drive. So yun talaga yung pinag-alala ko. Sabi ko, sana hindi ka na umuwi dong. So yun sabi niya sa akin, padala mo sa akin yung cookie. Tapusin natin yan. Saka para daw marin daw siyang malanlan. Sabang nagda-drive daw. Delikado talaga ito si Tami, guys. Kapag uuwi, guys, or magtrabaho na walang tulog. Ako yung takot na takot para sa kanya. Iwan ko na. Pang ilang beses na kasi ito, guys, nangyari sa amin na yung trabaho niya noon, iba yung klaseng trabaho niya. At sama-sama din ako, guys, papuntang Jersey. Ganun. Pang ilang beses kami muntikan na. I took it. So just peel this paper off and Put it slide somewhere. somewhere. Okay. Don't get the glue on you. Okay. If you step on it, you won't get it off your shoe. Like, Okay. There. bye, kids. Bye, all my little kids. I'll get this. So, kahit na sa guys, kahit na dasmagan lang yung sasakyan ng deer or kahit kunting lang, ini-report niya sa insurance. May nagsasabi din, dapat may insurance yung sasakyan. Guys, hindi ka makadrive dito, wala kang insurance, guys. Hindi ka pwedeng magmaniho, hindi ka pwedeng nasa daan pag walang insurance. Yung sasakyan mo, bawal na bawal yan, guys. But anyway, so habang nag-ano siya dito, finifilm ko lang siya kasi talagang ngayon pa talaga siya nag-report. Iwan ko na lang. At paglayas niya, guys, bumalik din ako natulog, guys. Kasi talagang nagising din ako na sobrang aga. Nintimbak kuwas at nagulat sa mga pangyayari. No? Umuwi siya pero yun. Disgrasya. Come on. Buti na lang okay talaga siya. What's in your leg? What's on your leg? Come on, mister. Come on, Ray. What's on your leg? Get down. I know. You want something now? You want something? Hello, you want something? Okay, let's go. Come on, let's go. Come on, let's go. Come on, right here. Follow Mama. Come on. Follow me. Aloy. Follow me. Dahil bumalik po ako natulog, pero guys, nakalimutan ko na 8:00 na pala ng umaga. Gutom na yung alaga ko.
Yes, Ruby. Busog na daw siya, guys. Salamat po sa inyong panonood, guys. At kita-kits tayo next time. Thank you. Ingat po kayong lahat.